Ilang beses po ninyong narinig ang peace be with you, peace be with you. My dear brothers and sisters, sa ating gospel, actually, meron pong magandang koneksyon. Ang divine mercy, ang pagpapatawad, ang readiness to forgive with this blessings of peace, with this gift of peace. We can only enjoy and live and experience peace, my dear brothers and sisters, if we have genuine and real and truthful mercy. Kapag ka-artificial lang ang pagpapatawad natin, fake lang, false mercy, false forgiveness, we will never have genuine peace. I repeat, we can only claim and experience and feel genuine and real peace when we have genuine and real mercy and forgiveness. Siyempre, asahan na po ninyo, idadala ko po kayo sa ating mga readings, lalong-lalo na po yung mga readings natin tungkol sa mga apostoles. Hindi po pwedeng hindi natin pakinggan yan at saka tanggapin at saka paniwalaan. Nung nagmi-mission po, nagtuturo ang Panginoon tungkol sa peace, tungkol sa pagpapatawad. Ang number one na nakadikit na nakakarinig ng mga kapayapaan na yan, ng mga peace na yan, at saka ng pagpapatawad na yan, yung mga apostoles. Yung mga apostoles. Kagaya po ng ating mismong first reading, kaya very obvious first reading, Acts of the Apostles. Pero ang importante po dito na araw-araw, oras-oras na nagtuturo ang Panginoon, nasa tabi niya yung mga apostoles, naririnig yung kanyang pinangangaral. Tapos ngayon yung mga apostoles, nagsishare na po sila sa kanilang pagkakamulat sa mga turo ng Panginoon. Iyan, kasama po yan yung pagpapatawad. Yung pagpapatawad. Ano pong sinasabi ng mga apostoles na naranasan nila? Dahil talagang nilakad nila, kinampanya nila ang mercy, ang pagpapatawad ba? Ang naging bunga po, ang ganda, nagkaisa sila. Nagkaroon sila ng oneness. Nagkaroon sila ng unity. Nagkaroon sila ng solidarity. At, wow! Nung nagkaroon po sila ng oneness, nung nagkaroon po sila ng solidarity, pati po sa kanilang mga material blessings. Yung merong tinapay, nag-share ng tinapay. Yung meron pong ulam, nag-share ng ulam. Yung meron pong gulay, nag-share po ng gulay. Yung merong prutas, nag-share po ng prutas. Yung meron pong mismong ulam, nag-share po ng ulam. Lumakas ng lumakas yung kanilang mismong damayan, yung kanilang tulungan, simula nung nagpatawaran sila. Kaya this is our celebration of Divine Mercy Sunday. First reading pa lang yan. First reading pa lang yan. Kapag dinala ko kayo sa mismong, yung gospel tungkol sa peace, peace be with you. Pag dinala ko kayo sa second reading, apostol na naman yan, si St. John. Si St. John. Ano pong sinishare ni St. John? Si St. John po, ito yung pinakabata sa mga alagad ni Jesus na nakadikit. Di pwedeng hindi mo pakikinggan yan. Pakabata, hindi pa bingi yan. Kaya talagang dinig na dinig niya yung mga aral ni Jesus. Yung mga aral ni Jesus. At anong sinasabi niya? Sinisharing niya sa second reading si St. John. Sabi niya, yung pagpapatawad. Doon sa mismong naririnig kay Jesus, yan ang malalim na pag-ibig. Yan ang malalim na pagmamahal. Kaya yung ayaw magpatawad, meron kayong pag-ibig pero mababaw, marupok, mahina. Ang matatag na pag-ibig, malalim na pag-ibig, strong love is the love that can forgive, that has willingness and the readiness to forgive. Second reading,
At siyempre, dahil dikit na dikit po si San Juan, kapag nagpipreach, nagtiteach si Jesus, siyempre, dinig na dinig niya. Hindi pwedeng tanggihan yan. Hindi pwedeng ibaliwala yan. Na ito pong malalim, malakas, mapuwersang pag-ibig, yung pagpapatawad, that is our faith. That is our faith. Yan ang ating pananampalataya. Pananampalataya. O, iko-connecta ko kayo dun sa official team song. Official team song ng 500 years Christianity. 500 years Christianity, we bear our mission to campaign for our faith. Anong laman? Anong laman ng ating faith na ikakampanya natin, ilalakad natin after 500 years of Christianity? Di ba kinakanta natin yan? Mercy, compassion, justice, and peace. So, itong official theme song na ito, ng 500 years Christianity, it must be coming from this second reading. It must be based from this second reading, St. John, mercy, compassion, justice, and peace. Kaya, sabi ni St. John, hindi lang love yan, hindi lang pag-ibig yan, hindi lang pagmamahal yan. That is exactly our living faith. Ang ating alive na alive, buhay na buhay, mabiye kasalpantayanan. Wapi naman. Diyos ko, 500 years na, kapabiyasang mamatawan. Kalambat ng kalambat, pamilalaming kaya kang lugod. Mababoya pa hanggang ini. 500 years na. That is our challenge for each and every one. Actually, after the gospel about peace, and after the first reading, Acts of the Apostles about unity, about solidarity and the sharing of their material, blessings and possessions, and after the second reading, St. John, about deep love and strong love, to forgive, to be merciful, because that is our testimony of our substantial faith. When I bring you to the response, number 118, give thanks to the Lord, for He is good. His love is everlasting. Give thanks. You give thanks kasi dati matigas ang puso mo, sarado ang puso mo. When you pray, you give thanks kasi marunong ka nang magpatawad ngayon. At hindi ka na nagsasawang magpatawad ngayon. Dati, masyadong matigas ang puso mo. Ayaw mong magpatawad. Ayaw mong magpatawad. Pero ngayon, magpasalamat ka. Response. 118, marunong ka nang magpatawad. Pagkatapos, hindi ka pa humihinto, nagsasawa sa iyong pagpapatawad. 500 years of Christianity, congratulations and God bless. At least, you have grown a lot. You have improved a lot. You have matured a lot. Sa iyong faith, sa iyong pananampalataya. Alam nyo, finally, magsasara na po kayo. Magsasara na po tayo. Yung atin pong response, nagpapasalamat tayo. Nagpapa-thank you po tayo. Sa ating response, nagpapa-thank you tayo, nagpapasalamat tayo dahil marunong na tayong magpatawad. Marunong na tayong mag-forgive. At saka, hindi na tayo nagko-complain, nagbibilang ng pagpapatawad. Basta kailangan ng magpatawad, sige, magpapatawad tayo. Alam nyo, kaya ganyan yan. Kaya ganyan yan. Kasi ang muling na buhay ng Panginoong Jesucristo, ganyan na ganyan siya. Maraming reliyon at meron silang kanya-kanyang Diyos. Maraming reliyon, maraming sekta at meron silang kanya-kanyang Diyos. Tayo, napaka-bless natin. Tayo mga Katoliko kasi, ang Diyos natin,
marunong magpatawad at hindi nagsasawang magpatawad. Kahit na pinakamakasalanan ka, pinakamasama ka, lumapit ka sa Kanya, tatanggapin ka niya. Yayakapin ka niya, mamahalin ka niya, patatawarin ka niya. Pasalamatan po natin ang risen Jesus at ang Kanyang divine forgiveness, divine love, divine mercy. Salamat po, Jesus. Kasama kami sa makasalanan. Kasama kami sa marumi. Kasama kami sa masama. Pero hanggang ngayon, binibless nyo kami, minamahal nyo kami, tinatanggap nyo kami. Salamat. Pinatatawad nyo kami. Hindi na kami dapat patawarin. Hindi na kami karapat dapat. Pero salamat. Pinatatawad pa rin ninyo kami. Iyan ang piyesta ng Divine Mercy. Meron tayong Diyos na hindi nagsasawang nagmamahal. Meron tayong Diyos, tayong mga Katoliko, na hindi nagsasawa, hindi napapagod magmahal at magpatawad. Magsitayo kayo, please stand. Pasalamatan natin ang Diyos na nagpapatawad. Palakpakan natin ng malakas na palakpakan. I believe in God.